Samantala mga idol, Pangasinan State University patuloy ang mga programa para sa global competitiveness. Detalye ng balitang lokal niyan, pakinggan natin mula kay Idol Matthew Pacheco. 104.7 Report! Target pang mas makilala ang Pangasinan State University sa iba't ibang larangan pang-akademiko, kaya't patuloy ito sa pagpapausbong ng kaalaman pang-akademika. Sa ginanap na ikapitong International Conference ng Language Society of the Philippines sa Pangasinan State University sa bayan ng Lingayen, inilahad ni PSU President Dr. Elbert Galas ang rason kung bakit niya tinanggap ang pagiging host ng unibersidad ngayong taon. Aniya, isa itong pamamaraan para maitaas ang rankings ng unibersidad sa buong mundo. Sa pamamagitan umano ng ganitong kaganapan, mas mabibigyan ng oportunidad ang mga estudyante. First, gearing with our vision to become a leading industry-driven state university in the Asian region, we need to uplift our profile, our rankings internationally. So with this aligned with our strategic goals, actually that's number 5, a functional and responsive internationalization endeavors, wherein we need to conduct international conferences, conduct international academic summit, academic meetings, so that we can be able to provide or comply with the requirements of international rankings. Aniya pa, patuloy rin ang kanilang ginagawang pagsisikap upang mabigyan ng kalidad ng edukasyon ang mga PSU niyan. We are aiming that our students or graduates will landed to an appropriate institution, or what we call as industry, or the future workplace of our graduates. So if we are not into international ranking, Pangasinan State University will not be known internationally. Ang ginanap na LSPIC sa Lingayen ay dinaluhan ng 78 higher education institution sa loob at labas ng bansang Pilipinas. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.